Kumusta mga kaibigan sa channel ni Weller? Ngayon, ipapakita ko paano ayusin ang double click sa single click. Pumunta sa Start, type main.cpl, enter, makikita ang mouse settings. Bawasan to sa minimum para maiwasan ang double click. Subukan nyo, mas mababa, mas maganda. Ganito sa akin, pero pwede pang ibaba. Ayun. Kung ganun, tsaka huwag kalimutang i-check to. Tapos, i-click ang apply at close. Ito ang susunod na paraan. Pumunta sa File Explorer. Nasaan ang view? I-click. Tatlong tuldok. Settings. Siguraduhin naka-check to dito. Checkbox. Ayun. Hindi dapat ganito. Dapat ganito. Tapos, i-click ang apply. Tapos, okay. Pwede ring sa device manager, hanapin mouse, i-disable o tanggalin, restart gamit mouse, o Alt F. Pagka-restart, balik device manager, action, scan changes sa system. System detects mouse, i-configure ng tama. Yun lang. Ako si Weller. Paalam sa lahat.